Hello guys and welcome back to my channel. So for this video is mukbang tayo no, or mag midnight snack tayo. So time check guys, malapit na po alas 12. Nagugutom po ako. Ayan, meron po akong ginagawa dito sa bahay. Ayan no. So yung niluto ko is itong noodles with egg. Ayan, so napakainit nito. Nagugutom na ako. So let's eat na guys. So let's pray, mag-pray muna tayo no? So, ayan, sabayan nyo po ako mag-midnight snack with noodles with egg. Ayan, so let's start na guys. Kain na po tayo. Mainit po talaga yung sabaw. With eggs. Kainit yung sabaw.
Sarap. Sarap ng sabaw. Ano? Unti na lang. Ubus na po. Nakulangan. Wala nang laman. Grasya. So, ayan guys, tapos na po akong kumain. At saka,
Yan, sa maraming po salamat sa walang sawang sumuporta kay TipsMeYou, and keep safe always po, and God bless. Yan, tapos na po tayong kumain ng noodles with egg. Yan. Bye-bye. Thank you for watching, and mga katips. Maraming salamat po sa walang sawang sumuporta. Bye-bye. Thank you guys. Thank you. Paalam. Ingat po kayo palagi. Thank you guys. Maraming salamat po. Bye-bye.